Welcome back again to my YouTube channel, Bright Motorworks. May gagawin po tayo ngayon. Basic lamang po to. Ito, 5K engine. Pero pang 4K po yung kanyang carburetor. Papalitan po natin yung kanyang gasket dito sa kanyang carburetor. Dahil may sira na po to. Ayan, lumalabas na po yung mga gasolina niya dito sa pinakagitna niya. Okay, tapos papalitan ko na rin po yung kanyang fuel filter. Yun po. Okay. Yan. Para bumalik po yung condition ng sasakyan na to. Okay. Nagkukos po ito ng hard starting kapag may punit na po o may sira na yung ating gasket sa ating carburetor, mga kamotors. Okay. Kakalasin ko lamang po ito. Kakalasin muna natin yung kanyang air cleaner sa kanyang carburetor. Okay, shoutout pala kay Jonski Kabalay Channel from Canada. Shoutout kay RD Works Ideas from Mindanao. Shoutout kay Abel Supan from Kapas Tarlac. Shoutout kay Ricky Pigol from Jeddah. Shoutout kay Jan Franco Dagdag from Saudi Arabia. Okay, shoutout kay Reggie Puentillas. Okay, shoutout kay Pakoy Motovlogs from Zamboanga City. Shoutout kay RNR Motorworks from Suklaman, Mexico, Pampanga. Okay. Shoutout sa akin lahat ng mga subscriber. Kaya kapag nalis na po natin yung kanyang air cleaner na to, ayan, makikita na po natin yung kanyang mga Phillips screw. Ayan. Mga 2, 4, 6, 6 po yan. Kakalasin natin yan para mabunot na po to sa taas. At makukuha na natin yung kanyang gasket. Okay, ganun lamang po. Kapag nakakalas na po natin yung mga Phillips screw, bubunutin na po natin yan, mga kamotors. Ayan. Dali. Aalisin natin ito sa kanya. Vacuum. Okay. Mabulo yan. Okay, yan. Yan po, mga kabotos. Sira na po siya. Ayan. Ayan, mga kabotos. So, kitang-kita po. Ayan. Sira na, mga kabotos. Punit na po siya. Yan. Nagkabara na po yung mga kailangan mapalitan na talaga to. Yan po yung nagkukos siya ng hard starting, mga kabotos. Minsan, nagkakabara-bara yung mga butas niya. At sumisigaw po yung kanyang carburetor dahil dito sa punit na to. Ayan, dalawa. Okay, papalitan na po natin yan, mga kamotors. Ito po yung pagpapalit natin yan. Papalit natin siya bago. 4K or 5K, pares lang po yan. At yung kanyang filter, fuel filter po. Ito. Okay? Ayun po siya yung filter. Unahin na po natin ito. Kailangan pong malinis lang mabuti ito bago ilagay yung bagong gasket sa ating carburetor. Yun po ay nagkokos ng pagka-hard starting ng ating sasakyan kapag may sigaw po yung gasket ng ating carburetor. At pumapalya-palya. Dito, mga kamotors, dito, dahil malinis na siya, natanggal na natin yung gasket niya. Dito sa kabila, meron siya nakadikit. Huwag niyo kalimutan yan, dapat tanggalin din yan. Dapat malinis din po ito. Okay, yan po, ilalagay na po natin yung ating gasket sa ating carburetor. Yan.
Tapos po ito. Okay, dito naman sa kanyang fuel filter, gagamit lang tayo ng screwdriver pagkabila para mabunot natin. Okay, ang paglagay ng fuel filter, kailangan sundin mo yung arrow. Ito yung arrow niya. Yung arrow, kung saan siya nakatapat, papunta to, yung arrow, papunta sa ating karburador. Hindi papunta sa tangke. Okay? Papunta siya sa karburador. Yan. Ito siya. May arrow dito. Yan. Ayan. Kung saan siya nakatapat, na kailangan nakatapat yung arrow, papunta sa karburador. Okay? Ganun lamang po. Ayan, tapos na po tayo. Okay? Yung arrow, papakyat siya dito, papunta dito sa ating fuel line, papunta sa karburador. Okay? Ito po siya. Kaya, tapos start po natin siya. Okay, hanggang dito na lamang po tayo mga kamotors. Kung nagustuhan nyo po yung ating tutorial ngayong araw, i-subscribe lang po, like and share. Maraming salamat po and God bless. Bye bye.